Dito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kapamilya, updates na bibilang po tayo ng Fpjs Ang Probinsyano ngayong araw ng Miyerkules. Itong si Ellen, dahil sa nagkasagutan sila kanina ni Padua, pumingi ito ng sorry at sabi niya, pasensya ka na at sa sobrang kulit ko. At matagal na rin kitang hindi namamasahe, sabi niya. Halika dito at masahihin kita. At habang minamasahe si Padua, nagkikwento ito na tungkol sa kanyang pagtakbo ulit. Na para naman ito daw sa kanya. Nakatulog na pala itong si Padua kaya tumalikod na lang si Ellen. Samantala, habang naghahanda ng almusal sila Aling Maring at Clarice, biglang dumating itong si Cardo. At sabi niya, ako na lang siyang ang magluluto dahil darating ngayon si Alyana. Kaya kinuha na ni Cardo ang mga sangkap at siya na lang ang magluluto. Napakabait mo naman talaga, Cardo, sabi ni Aling Maring. Nagpatuloy na nga ni Cardo ang kanyang pagluluto. Habang naroon lang sila Clarice at Aling Maring habang pinapanood ang kanyang ginagawang pagluluto. At itong si Aling Maring ay nagtanong tungkol kay Mang Ramil. Hindi naman daw magandang tignan kung magkasama sila sa isang bahay na hindi sila magkasundo. Hayaan mo siyang at kakausapin ko siya para magkaayos na kami. Sobrang bait mo talaga, Cardo, sabi ni Clarice. Pagkatapos magluto ni Cardo, inihanda na nila ang kanilang almusal at nagsalo-salo na sila doon. Pinatipat niya ito ang mga kasamahan ni Cardo ng magandang umaga. At itong si Mang Ramil ay nasa isang gilid lang at walang kibo. At inihanda na nga niya ang mga ulam na niluto niya. Sinabi niya na darating ngayon si Alyana kaya siya ang nagluto. At tinanong ni Basco kung papasok siya ngayon. Hindi na muna, sabi ni Cardo. At babantayan ko muna si Lolo Delphine. Pero itong si Cardo, pinagmamasdan pa rin niya si Mang Ramil. At habang kumakain sila, inalok ni Jerome ng kanin si Mang Ramil. Wag na, sabi ni Mang Ramil. Wala akong gana, magkakape na lang ako, sabi niya. Samantala, sa may palasyo, nakahanda na itong si Mariano sa kanyang kwarto bilang isang Pangulong Oscar. At dumating nga itong si Lily. Kinamusta niya ito. Mukhang ready ka na, sabi ni Lily. Natauhan ka na yata at bigla ang iyong pagbabago. O di kaya si Ellen ang dahilan kaya nagbago ka na. At huwag ka nang magkaila sa akin, Mariano, dahil nababasa ko sa iyong mga mukha. Kung ganun, madam, payag na kayong maging kami ni Ellen? Huwag muna nating pag-usapan yan. Marami pa tayong gagawin, sabi ni Lily. At sa kabilang banda, itong si Alyana ay naghahanda na ng kanyang mga gamit dahil uuwi na nga sila. At dumating itong si Bubbles. Kinausap niya ito at nag-inaya ito na mag-almusal muna sila. Wag na, sabi ni Alyana. At napansin ni Bubbles na mukhang problemado si Alyana. May problema ka ba, sabi niya. At nakita kita kagabi na hinatid ka ni Lito dito sa iyong kwarto. Ano ba ang nangyari, sabi niya. May nangyari ba sa inyong dalawa? At umamin na nga itong si Alyana. Hindi dapat ito nangyari, sabi niya. Mahal ko pa rin si Cardo, sabi ni Alyana. At habang nasa biyahe sila, umiiyak itong si Alyana. Napansin niya itong isang simbahan. Sabi niya kay Mang Ruben, bumaba muna tayo dito, sabi niya. At bumaba na nga sila at pumasok na sila doon sa simbahan. At itong si Alyana ay naglakad ng paunti-unti patungo doon sa harapan ng simbahan. Lumuhod siya ito at humihingi ng patawad. Hindi niya raw ngayon alam kung ano ang kanyang gagawin. At pinagsisihan niya ito ang ginawa niyang pagtataksil kay Cardo. At sabi niya, wala daw siyang mukhang iharap ngayon kay Cardo. At humihingi na lang ito ng patawad sa Panginoon at sana mapatawad din siya ni Cardo Dalisay. Ano kaya ang mga kaganapan kapag nalaman ni Cardo Dalisay ang kanyang ginawang pagtataksil? Abangan natin ang mga eksena dyan, mga kapamilya. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share at comment para ma-update kita sa Fpjs Ang Probinsyano. Maraming salamat kapamilya and God bless everyone.